Hello! Good afternoon mga Omega! Guys, may isi-share lang ako sa inyo kung anong klaseng mangga to. May papakita ko sa inyo kung nakakain ba kayo ng ganitong manggang hilaw. So, kanina may nagbibigay na flyer sa akin. Diba? Kasing laki ng mukha ko, malaki pa sa mukha ko. So, kung iano ko, amoyin ko, wala siyang amoy. Ay, hindi mo siya, di ba sa Indian, maamoy mo talaga na Indian yon. Tapos, kung kalabaw to, may amoy din yun, di ba? Ito, walang amoy talaga. Siguro yung Amerikanong manggang hilaw. Hindi ko pa natikman to. Never pa ko to natikman. So, bukas, kakainin ko to bukas. Kasi pag ngayon ko to kakainin, mamaya wala na akong ganang kumain. So, nakamerienda na din ako. Kaya, bukas ko na to kakainin. Ito na lang ang merienda ko bukas. Titikman ko to bukas kung sobrang maasim ba to, o hindi, o wala bang lasa, o ano. Hindi ko pa to natikman. Never. So, kasing laki ng mukha ko, o malaki pa to sa mukha ko. Ayan, malaki guys, diba? So, salamat po sa nagbigay sa amin nito ng manggang ito. Sinishare talaga niya sa amin dahil gusto daw niya ko lang tikman. Ako lang talaga kakain dito. Dahil hindi naman kumakain si tatay ng ganito. Kaya, ito, titikman natin bukas guys. Ipapakita ko po sa inyo. Hello mga Omega! Di ba kahapon, sinabi ko to kakainin ko to ngayon. Ito, pinakamalaking mangga. So, try natin. Balatan natin to. Check natin kung ito ba ay maganda. So, hindi nyo makikita guys. Dito na lang sa baba. Para makita ninyo kung anong kulay nito. Balatan na natin. Kung hindi marunong magbalat ba? Ay, masarap. Masarap ang mangga. Asim lang to. Hindi marunong magbalat. Pasensya na. Paano ba to? Laki-laki kasi nito. Okay. Wow! Mangga. Mabango pala. Ay, laki naman ito. Ito na guys. Dito talaga ako magbalat ng mangga. Hindi ko kung uubusin. Sayang lang. Hindi maubos. Dito lang sa gitna. Ako talagang nahihirapan sa pagbalat ng mangga. Ayan. Hindi ko siya uubusin para hindi sayang. Ito lang. Diyos ko. Ba ito? Hirap.